mamahalin niya at mamahalin din siya in return. Itong mahal ko o mahal ako, this is actually a true story ng kaibigan ko. Ako po si Edwin Maroliano, ang sumulat po ng awiting Mahal Ko o Mahal Ako, na bibigyang buhay para sa atin ni Miss Casey Tanding. Dalawa kayo, mahal ko o mahal ko. Casa Beats. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong pag-iiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Malilito, lito. Mahal ko o mahal ako, sino ba talaga ang nararapat kong piliin sa inyong dalawa? Napakahirap talaga pag ganito ang sitwasyon. Di ko alam ang gagawin kong desisyon. Litong-lito na talaga, di na alam ang gagawin. Mahal kita, mahal niya ko, ano aking paiiralin? Isip ba o aking puso, sana'y masolusyonan ang problema ko ngayon, lubos na kong nahihirapan. Ang magmahal ng dalawa ay di naman pa pwede, sana dalawa na lang ang puso ko. Para di nahirap pumili sa inyo, mahal kita pero iba ang nais mo. Ako ay nag-aalangan pag mas pinili kita sa kanya, kasi ayoko na may masaktan, ayoko din na masaktan ko siya. Alam ko namang mahal mo ako, kaso nga na siya ang aking ginugusto. Sino ba talaga ang nararapat kong piliin sa inyo? Sadyang at adhanay napakagulo, nakakahaybang at nakakalito. Sa aking mundo na ginagalawan ay tila pinaglaruan lamang ako. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong pag-iiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Malilito. Ako ay naguguluhan kung sino pipiliin ko. Mahal ko ba o mahal ako? Yung isip ko'y gulong-gulo, kasi merong masasaktan kapag ako na ay pumili. At kung pwede nga lang dalawa, hindi sana papipili sa inyo, kasi ako'y nahihirapan talaga. Dahil merong masasaktan at meron din nasasaya. Masakit to para sa akin na pumili sa inyo. Hindi ko to sinasadya na may masaktan sa inyo, dahil hindi ko ito makakaya kapag nawala yung aking mahal. Wala na sanang masasaktan at wala na sanang matatanggal. Sana ay magigising na ako, kasi parang binabangungot na ako. Pinabalot ang aking buod, yung isa malungkot, kaya minsan ay natatakot ako. Bakit kasi nagkaganito pa yun? Nadarama ko para sa dalawa, kailangan ko pumili pa sa dalawa, pero may masasaktan na isa. Kung sino ang dapat ko na isalba, yung mahal ako o yung mahal ko ba? Hindi ko alam at hindi ko tiyak kung sino ang tunay na mahalaga. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong pag-iiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Malilito. Sino nga ba ang pipiliin ko sa inyo? Kasi ako'y nahihirapan at ako'y nalilito sa mga bagay-bagay na aking nararanasan. Sa sitwasyong ito, paano ba malulunasan? Dahil mahal kita pero mahal niya rin ako. Ano ba talaga ngayon, ako'y gulong-gulo, dahil sigaw ng aking isip ay ang mahalin ko siya, pero bulong ng aking puso, ikaw ang mahalaga. Sapagkat di naman pwede, diba, nasabay ko kayo na mahalin, dahil nag-iisa lang ang aking puso at hindi ito pwedeng hatiin. Ano nga ba aking paiiralin? Damdamin ba o itong aking isip? Sana ako ay magising na, kung ako lamang ay nananaginip. Nahihirapan na kasi ako na pumili sa inyong dalawa, kung sino ba talaga dapat piliin, at siya ang karapat dapat ko na mahalin ko ng lubos, at di ko iwanan, handang ibigay ang lahat. Subalit di ko pa alam kung sino sa inyo at tunay ang siyang karapat dapat. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Malilito.
Malandi kasi! Malandi kasi! Malandi! Malandi!